Mang Manny? Mang Manny? Oh, Franz! Pasok ka! Anong may tutulong ko sa'yo? Mang Manny, pwede ko bang ipagawa tong electric pan ko? Bakit? Anong sira niyan? Kaya ako nga ipapagawa eh. Kasi hindi ko alam yung sira. O sige, ako na bahala dyan. Salamat po. Siya nga po pala, naalala ko nung minsan kong binuksan yan. Para pong may mali. Bakit ako naman yung umiikot? Ha? Alam ko na ang sira. Talaga po? Ano pong sira? Ano pa? Hindi ikaw? Bakit naman po ako? Imbis na ito ang umiikot, ikaw ang umiikot. Hindi ikaw ang may sira at hindi ito. Oh, kunin mo na. Ayos na yan. Ano po? Ayos na agad ito? Hindi. Hindi nyo nga alam yung sira tapos ibabalik nyo agad? Hindi naman kasi sira ito. Kaya hindi ko inaayos. Eh ano po? Subukan mo kaya magpatingin sa doktor. Sa iba na nga lang ako magpapaayos. Ikaw ang bahala. Baka masaktan ka lang. Bakit naman po ako masasaktan? Kasi, gayon din ang sasabihin nila sa'yo. Ang ibig nyo pong sabihin, hindi sira itong electric pan na to, kundi ako? Sa'yo na nanggaling yan. Oh, makaalis na nga. Ganda naman martilyong ito. Sarap pukpok sa kabayo. Ang sama naman nung sinabi nung kasama ni Pogi. Kaya nga, sinira pa yung party ko. Beshi, di ba siya yung tumawag sa'yo na pangit? Hindi ako yung tinawag niya na pangit. Ikaw. Saan naman kaya siya galing? Aba, hindi ko alam. Bakit hindi siya yung tanungin mo para malaman mo? Kuya, sandali lang. Saan ka nang galing? Tinanong mo talaga? Chismosa ka rin, no? Kilala ko ba kayo? Hindi. Nagtatanong lang naman ah. Bakit? Masama ba? Oo, masama. At bakit ko naman sasabihin kung saan ako nang galing? Alam mo ikaw, Beshi, nakakahiya ka. Bakit? Kausap ko lang naman si Kuya. May kamukha kasi siya. Sino naman? Kuya, pasensya ka na sa kaibigan ko, ha? Lahat na lang ng nakakausap ko, wala sa katinuan. Ikaw talaga, Beshi, nakakahiya ka. Baka sabihin nung lalaking yun, chismosa tayo. Totoo naman ah. Na chismosa tayo? Hindi yun. Alam mo, kamukha ni Maligno yung lalaking yun. Ha? Sinong maligno yun? Ikaw talaga, Beshi. Makakalimutin ka na. Yung pinuntahan natin, yung nagtitinda ng lomi sa may bayan. Ikaw talaga, Beshi. Kung ano-anong sinasabi mo. Gusto mo, kumain tayo sa may lumihan? Sa bagay, masarap ang lomi nila doon. Oo naman. O sige, tara na. Ikaw talaga, basta pagkain, kabilis mo. Siyempre naman, pagkain yun eh. Ay, hindi ka na talaga papayat niyan.